Marami daw yung kanin ko. Ha? Hindi ah? Yes. Ano yung talalagay mo sa ano? Hmm. Lalagay mo na sa ano? Ito? Ito. Lalagay mo na sa ano? Ah, hindi ano. Ayun eh. Hmm. Maganda sana pag maano ka na no? Yung mic. Yung mga ginagamit ng mga mukbang. Hindi na sila papakita ng mukha eh. Boses ka ngayon. Sa mga Korean, minsan napapakita naman. Yung iba. Sa boses lang kasi ng ano, ang sarap. Ang sarap pakinggan. Mushroom. Red. Lalaki din mangga dyan. And then, Sarap it mukbang. malapit na yun. Tapos bagoong yung ano. Lut ay bagoong. Sarap yun. Ay, At,
Ano ito sa bago mong channel? Gumawa ka bago? O pangalan? Lens mukbang.